Welcome to KaLoadi Refer-a-Loadi program tutorial. Dito, my forever Lodi. Sa bawat panalo ng inyong KaLoadi, meron kayong balato na makukuha forever. May libreng regalo pa sila na 10 pesos KaLoadi starting balance na galing sa'yo. Pero bago ang lahat, download Load Rewards. Manalo ng instant load araw-araw. Available on Google Play today, soon on iOS. Check the link on the description. Step 1. Itap ang Invite Friends. Step 2. Piliin kung paano mo sila gustong imbitahan. Pwedeng via text, via messenger, share sa Facebook page, email at kung ano-ano pa. Step 3. Kulitin ang mga friends and family para maging KaLoadi mo. Paalala mo sa kanila na kailangan nila gamitin ang KaLoadi code mo upon registration para makuha nila ang 10 pesos starting balance na regalo mo. One time only ang regalo, Lodi. Kaya kahit sa bago, basta may account na sila, isa lang ang makukuha nila starting balance. Step 4. Turuan ng mga KaLoadi sa registration. Importante kasi na KaLoadi referral code mo ang i-input nila. Yung iba, syempre, nahihirapan at nagtatanong kung paano. So, tulungan tayo. Turuan nyo din ang inyong mga KaLoadi. KaLoadi Refer-a-Loadi Commissions. Kapag nanalo ang KaLoadi mo, may alert ka na makukuha galing sa kanila. Parang yan. Check your KaLoadi balance. Dito mo makikita kung ilan ang balance mo. At pag umabot ng 100 load rewards yan, tap to claim mo na yan, Lodi. Instant yan. Send agad. So ano pang hinihintay ninyo? Invite na ng mga KaLoadi para maambunan ka pag nanalo sila. Subscribe, thumbs up, and share this video, Lodi. Show some love.